Sige. One more. Okay na, okay na. Sige. Down? Sige. Bira sa, bira. Sige. Ah. Hop. Ha? Dapat po nila. Dapat align na siya. Hindi na siya ma-align. Kupa na siya. Pag hindi na siya na-align ng kanyang ball, sira na ito. Itong yung dual mass, ito yung dual mass niya ang sira, pero ito yung ano, pag mag-start, unusual sounds po talaga. Yung parang kumukulog yung transmission, maingay. Pero pag tumatakbo, hindi na. Pero mag-slide pa rin. May play siya, may play. Ligyo na. Ako na na. Nahilig na sa ito. Fixing. Ayan po, ito yung kanyang bolt, hindi na siya naka-align sa kanyang butas. So ibig sabihin, sira na po itong dual mass po. Ayan, so galawin natin. Ayan, so may ano na siya, hindi na siya naka-align dito. So sira na yung kanyang dual mass. Ayan, ayan. Ayan po, so at ayan po, palitan natin itong dual mass. Ito lang po ang papalitan natin. And maraming salamat po sa panonood. And don't forget to subscribe sa mga YouTube channel. And like guys. Maraming salamat po. Bye bye. Chico. No.